Nag-vlog na ka. Hindi. Ulam na sa pa. Wala. Ako yung vlog ko. Yung murag nakasilip sila ba nga, murag nindot nila. Murag nakakwarta ta. Yung pagkatulong sa pagkatulong. Nakapita na ako siya. Nag-vlog na ko. Nag-vlog ka. Nagkumbara yung vlog. Nakita mo. Hindi sama. Ito, pincho. Ito? Pincho. Wala na. Pinto mo ba? Babae? Napi pala. Tungutan sa drama na Be Careful My Heart. Be careful with my hand. Hindi pa siyan lang. Santa Maria, yes. Paris. Judy Santa Maria. Ano? Ito yan, Paris niya. Amo ko na kayo sa una ba? Si Chip. Ito siya? Mr. Chip. Ito, nag-vlog ako doon. Pinchit mo na, Chinese. Pwede, sige. Ayan na nang nag-vlog eh. Indot sila mo black tie kay Ilado. Tingnan ko. Yan si may kamera dyan. Bago ako. Wapo ko yung kamera. Ay, parang nang gigamit sa Korea oh. Ito na, yun na. Sus, parte din awag ko. Yan na sa may, ito na kamera na magkasuwa. Ito ba? Drone? Drone na, drone. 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 Oh, nakapat ka po kamot. Lupas na. Mulupad na makita ang wanang. Oo, ano. Ano po gusto na ano? Tapos yung una na nang pagkain kita sa pagkain. Ito? Ah, Tapos. ano ba? Oo. Yeah. Ito. Wah, yan ang gabi ah. Bae. Balik ka ba? Gamot ang gamit tayo. Sama. Sama ka. Ano sa magamit o kain? Wala. Mga mga lutosa. Ako yung mga hotstone. Wala. Ano ba, gamit ng kahoy. Tulog na ikaw eh. Ah, sa mga kapsikat. Buhay putol. Magputol. Ito masuyok na. Ano yung mga practice pa? Ito
damit, naluto ko. Alamihan ako sa lahat sa una tayo napinsip. Ano? Natulungan ko sila rin. Alamihan yung pinsip ko eh. Pwede biya sa kasal tayo. Ano din mo dito? Hindi lang, kasal, ganyan. Huwag ko kakita na naglaking restaurant tayo. Pero ganun nga na ba nga? Lado dun ba? Sila naman lang permanente. Isbel. Order ka, may ngamalay ka. Ito ang motiv yun. Buka na ka na lang. Bakpak ba? Dito bro, dalahin. Ah. Apa yang betul? Berapa tuh? Buat kemasan? Mana? Habis panas tanta ya? Sige, reliyon natin yung tawag English. Nag-English lang kaunan. Sa barista. Barista? Di ba alam lang daw, maura pa na mong ginagaon ka ba? Wow! Wala, di magkaunan ni wala. Ano po lang ko? Tukol, dili pa mapunak na ron. Ay, kailan ko lang gusto mukha ko. Sag-init. Sag-init kayo. Mag-init kung ganyan yung ikaw. Alam mo, research siya ba? Saan ka man ang katubang man? Orang apa yang mempertahankan dan itu kan ya? Siapa? Ini saudara. Bapak buat kita kita. Oh, Karena jangan kita itu. kesegaran mukbang, apa sabaw? Kita tahu kan. Ya sabaw ini. Kalau yang lain, Ini gopur ko. sudah pasti sudah buat kita. Jangan lah na mukbang ng balot. Sus, Masuk kita percaya. pila ka po balot.